Diyan, eto na ang ating strawberry filled chocolate. One, two, three. Ay Kitchen, isang magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to Andrew's Kitchen. Ngayong araw na ito, Kitchen, magbe-bake naman tayo ng napakasarap na cake. Tatawagin natin itong strawberry filled chocolate cake. 8 eggs, 2 cups cake flour, 1½ cup cacao powder, 1 cup warm water, and 3/4 cup white sugar. Gagamitin natin yan isang 3/4 cup sa egg white. At isang 3/4 cup na sugar para sa egg yolk. At kailangan natin pampalsa na 1 teaspoon baking powder and half teaspoon salt. Isahan na natin, Kitchen, ang ating napakasarap na strawberry filled chocolate cake ni Andrew's Kitchen. Kitchen, paghahaloy na natin itong dry ingredients. Ito yung cake flour natin na 2 cups. Ihahalo natin sa cacao powder na 1½ cup. At ito yung salt natin. Baking powder. Yan, sasalayin natin ito, Kitchen. Mix lang natin. Kitchen, isa-separate na natin yung pula sa puti na itlog. Kailangan iwasan natin malagyan ng pula yung puti natin, Kitchen. Pag nalagyan ng pula yung puti natin, Kitchen, mahihirapan tayong patigasin yung puti. Dito natin lalagay yung pula. Ayan o. Kitchen, imimix na natin ito, ibibit natin itong egg white. Lalagyan natin siyang asukal. Kitchen, ito na yung texture ng egg white natin, oh. Kailangan ganito, Kitchen. Pag tinaob nyo ganyan, hindi babagsak, oh. Ayan, oh, Kitchen. Yan, magandang cake natin yan, Kitchen. Doon naman tayo ngayon sa egg yolk. Kitchen, ito naman egg yolk ang ibibit natin. Yung buhos ng asukal. Lalagyan natin pa unti-unti ang asukal, Kitchen. Kitchen, ito na yung mixture ng egg yolk natin, no? Ilalagay natin yung tubig, Kitchen.
Kitchen, paghahaluin na natin itong egg yolk at saka egg white. Kitchen, ihalo na natin itong cake flour natin sa pinagsama nating egg white at egg yolk. Ito na yung cake natin, ka-kitchen. Yan, sasalayin natin, ka-kitchen. Para maganda-gandang cake natin. Ka-kitchen, ito na yung pinagano nating cake flour at saka yung binit nating itlog na egg yolk at saka puti. Ayan na siya, oh. Lalagyan natin to ng grease yung pan natin, oh. At lalagyan natin ng wax paper. Ito yung wax paper natin, ka-kitchen. Gugupitin natin to, ka-kitchen, pagbilog. Ayan, oh. Kailangan ang sukat nito sakto lang sa bilog niya, ka-kitchen. Ganitong diskarte dyan, ka-kitchen. Ayan. Kunin natin yung sulok-sulok, tapos tupi. Tupi uli. Kunin natin yung sulok uli. Ayan, oh. Tapos tupi uli, sulok. Ayan, oh. Ka-kitchen, oh. Tawag natin to, ka-kitchen. Tapos kunin natin yung center, oh, sa kitchen, oh. Ayan ang pinaka ano niya. Ayun. Nakuha ko na, ka-kitchen. Ayan, tsaka natin balik na rin. Ito, kailangan may wax paper yung ano natin, cake natin, ka-kitchen. Para hindi masunog, tsaka hindi dumikit mamaya pagka tinanggal natin to. Nilagyan ko na siya ng grease. Lalagyan na natin yung cake natin dito, ka-kitchen. Binuhos ko na isa ron, ka-kitchen. Ngayon, ito namang isa. Hinati ko. Kailangan hati silang dalawa. Double tong cake natin, ka-kitchen. Kaya 8 itlog ang ginamit natin. Ka-kitchen, kailangan itaktak natin to para hindi bumagsak yung cake natin. Yan. Binik na natin yung isa, ka-kitchen, sa 30 minutes. 350 Fahrenheit. Hindi pwedeng pagsabayin, ka-kitchen. Maliit yung oven natin. Kaya isa lang ang nilagay natin muna. Check na natin yung cake natin. Ito yung toothpick natin, oh. Pagka ito may sumabit, hindi pa okay yan. Pagka wala na, yan, ilulubog natin sa gitna. Ka-kitchen, walang sabit. That means na okay na yung cake natin. Pahangoy na natin yan. Ka-kitchen, maggagawa tayo ng pampalaman natin sa gitna ng chocolate cake natin. Kailangan natin itong 2 itlog. Yan, oh. Lalagyan natin yung condensed milk natin. Half cup na condensed milk. Yan. Lalagyan natin yung flour natin, ka-kitchen. 3 tablespoon. Yan. Lalagyan natin yung asukal natin. 3/4. Lalagyan natin yung milk natin. 1 cup. Ka-kitchen, imimix natin itong butter natin. Paghahaluin na natin yung ginawa nating pampalaman.
Gagawa naman tayo ng ganas natin. Naglagay tayo ng 2 tablespoon butter. At maglalagay tayo ng cacao powder. 3 tablespoon. Maglalagay rin tayo ng milk, kakitchen. Yan, kakitchen. At saka 3 tablespoon na sugar. 1, 2, 3. At saka 3 tablespoon na condensed milk. Yan, kakitchen. Mix natin, kakitchen. Ito yung chocolate chips na natira natin, kakitchen. Oh. Ayan natin lahat yan. Yan. Tutunawin natin yan. Kakitchen. Ito na yung pangganas natin. Oh. Cool down natin to, ilalagay sa rep para medyo tumigas-tigas siya, kakitchen. Ayan na, okay na yung texture niya, kakitchen. Kakitchen, binaliktad na natin itong cake, oh. Palalamigin natin sa rack. Ayan, oh. Ayan na siya, kakitchen, oh. Palalamigin natin siya sa rack. Ayan, oh. Wow, very soft. Lalagyan pa natin ng pamoist siya, kakitchen. Yan, kakitchen, lambot, oh. Kakitchen, gagamit tayo ng sinulid na pang-putol natin. Yan, oh. Okay. Naputol na natin. Pag-iwalay na natin siya, kukuha tayo ng plato. Chen, ito yung half cup meat natin. Tsaka 2 tablespoon na icing sugar. Ilalagay natin to sa cake natin para mag-moist yung cake natin. Ayan o, ganyan o, kakitchen o. Yan ang diskarte ni Andres Kitchen. Yan, kakitchen. Dito naman sa kabila, kakitchen. Inilagay ko na yung isang kabiyak ng cake natin. Lalagyan natin ito ng palaman sa gitna. Ito yung ginawa natin icing na panggitna natin yan. Pantay natin, kakitchen. Para lang tayo gumagawa ng cheesecake. Kakitchen, kaya ang purpose ko rito, nilagay ko rito sa pan ng cheesecake para hindi lumusot yung pinalaman natin, kakitchen. Naiipit siya, kakitchen. Yan ang purpose niyan. Ano natin tong natin? Yan. Yan o. Hindi siya ng chocolate. Konti lang ang lalagay natin chocolate dito, kakitchen. Para maglalagay pa tayo doon sa kabila. Yan, kakitchen. Ang daming chocolate nito, kakitchen. Yan o. Wow. Ayan na siya, kakitchen. At ito naman ang gaganas uli natin. Dito. Papalaman uli natin. Kaya tinawag na chocolate strawberry peel. Nakita nyo na. Ang sarap na ito, kakitchen. Promise. Wow. Yan. Ang pinaka-final niya. I-re-rest muna natin ito, kakitchen. Patitigasin pa natin yung puti sa ilalim. Magkaan natin mamaya i-pipinis to ng
Kakitchen, eto na ang ating strawberry filled chocolate cake. Ready to decoration na. Diyan, eto na ang ating strawberry filled chocolate. Titingnan na natin to. Ayan o, super soft o. Kakitchen o. Tingnan nyo o. Soft na soft o. Ayan. Galas natin kakitchen. Chocolate na chocolate ang dating. Amazing. Pagawa na naman tayo ng half na dessert kakitchen. Panalong-panalo to. Ito na ang ating strawberry filled chocolate cake. Natapos na naman tayo ng isang masarap na dessert, Kakitchen. Maraming salamat sa inyo sa inyong pagsuporta sa Andrew's Kitchen. At sana ipakishare to sa mga kaibigan natin at pakisubscribe. Hanggang sa susunod ulit nating pagkikita, Kakitchen. Isang masarap uli na dessert ang ating i-bake dito lang sa Andrew's Kitchen. Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much. God bless us all. Bye, Kakitchen.